Hello, what's up mga kamonks? We're heading now to the prenup of Germany. Kita-kits tayo dyan mamaya guys. And kasama ko yung mga pinsan nila, families, relatives, and etc. Yo, what's up everyone? Bruh. See you in a while guys. Pupunta ka sa prenup ni Abush. Mag-ano kami ngayon? Mag-start ka ng friend ni Madam Charlene. So, we go to other place. Not in the Oh my God! Wow! What's up? Ano yung tabay nun? May yun na surreal. May crib. Hindi lang namin alam kung saan kami pupunta, pero mayaman kami ngayon kasi Sigurado. nagka-car. Sigurado talaga kami na mayaman kami today guys. Nagka-car kami ngayon, mayaman. Pero sadyang ano lang talaga kami, motor lang. Next time, after 10 years pa. Place guys. Saddleback na lang. Saddleback. Ang pangulay, dalagong picture yan. Saddleback. Dagpo ka na yan. Edward. Twilight. Uy, nabi, ano? Nanapot. Kasi? Ano man sabi mo sa area? Wala pa masyado kasi nasa parking space pa tayo. Parking area. Pero Kailang, dapat i-video ni mong kabayo. Siya nga ka na. Morning. Jabili. Where's 30? Isulod na natin. Okay lang. Parang soft drink. Soft kayo video. Ano sa gani animal? I don't know. Soft drinks, apa yan? Libro. Drinks. Wala kayo kuandra man. Parang cutter, something. Ano nga? Kwanta raw, mga photographer ta raw. Ay, okay lang. May na lang.